1 Samuel chapter 16 verse 7. Ngunit sinabi ng Panginoon kay Samuel, huwag mong tignan ang kanyang anyo, o ang taas ng kanyang pangangatawan, sapagkat aking itinakwil siya, sapagkat ang Panginoon ay hindi tumitingin na gaya ng pagtingin ng tao. Sapagkat ang tao ay tumitingin sa panlabas na anyo, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. May mga taong tila maliit at walang gaanong kakayahan sa paningin ng iba. Ngunit sa mata ng Diyos, ang tunay na halaga ng tao ay hindi nasusukat sa lakas, yaman, o katanyagan, kundi sa kabutihan ng puso at pagmamahal sa kapwa. Sa isang malayong baryo, nakatira si Lito, isang batang masipag at laging handang tumulong sa kanilang simpleng tahanan. Hindi siya katulad ng ibang kabataan na abala sa paglalaro o paghahanap ng pagkakakitaan. Tahimik siya, mahiyain, at tila walang gaanong mayaambag sa kanilang komunidad. Ngunit may isang bagay na kakaiba kay Lito, ang kanyang pusong puno ng kabutihan at malasakit sa kapwa. Tuwing may nangangailangan ng tulong, siya ang unang lumalapit kahit maliit na bagay lamang ang kanyang maitutulong. Isang araw, may matandang babaeng nadulas sa daan. Kahit maliit at mahina ang kanyang katawan, agad niya itong inalalayan at tinulungang makatayo. Dumating ang panahon na sinalanta ng malakas na bagyo ang kanilang baryo. Maraming pamilya ang nawalan ng tahanan, pagkain at pag-asa. Habang abala ang lahat sa pagligtas ng kanilang sarili, tahimik namang kumilos si Lito. Nagbahay-bahay siya upang mamahagi ng kaunting pagkain, tumulong sa paglilinis ng putik, at magbigay ng lakas ng loob sa mga nawawalan ng pag-asa. Maaaring maliit si Lito sa paningin ng iba, ngunit nakita ng Diyos ang laki ng kanyang puso. Nakita niya ang kabutihan at pagmamahal na handa niyang ibigay para sa kapwa nang walang hinihintay na kapalit. Kalaunan, naging inspirasyon si Lito sa buong baryo. Napagtanto ng mga tao na hindi kailangang maging mayaman, makapangyarihan, o kilala upang makagawa ng kabutihan. Sapagkat sa mata ng Diyos, ang taong may pusong mapagmahal at matulungin ang tunay na dakila.